Pikiran kasusarik insana o Islam. Pikiran kasusarik insana o Islam. Idulong ko langit dan yan pangarawa. Idulong ko langit dan yan pangarawa. Isari ko lupa. Kadiyaman ang kaaya maana niya na sarig na sita lukilay. Kau tahu anna perhatian yang Allah. Kau pun ka maile kau tahu nga nasarig na tiro nga sa anna perhatian yang Allah Ta'ala. May kaysa ano nga na sa Umar ibn al-Khattab radiyallahu an. Na ana po pumagrin teruwa kuda mabasalungan na magato sa dirham. Magato sa dirham. Na sumiyong sa Umar ibn al-Khattab. Tingin na magapin ako sa nga kuda ka na kunaba mabasalungan. Kadua buka oras. Nakataya sa duwa tiya dirham. 23 kauras. Na mapasa sa 2 kauras na ipupetwa karakang nga kuda. Napya ka rin tiyo niya kito. Kagyan ako kukuda. Oy, ay nga kakukuda na miulugang ko to aridayan. Di mo tarida na di mo ta dataro ihrama. Kugusya ng mga tabligiran ni kukukusira na. Na ayang aran to narida dataro ihram. Miulug. Kagyan ko maulug na tiyalo ano khadam. Tiyan na, hey, amin al-mu'minin. Miulog sur rida ka. Pamana ihram ka, miulog. Oy, miulog tigyan na puro tanga. Na kiyawatan ng Umar, na doon yan ini kasukuda. Na kiyawatan ng utak kiulugan yan nun. Narumumita doon utak bisaya. Kagaya ko yung mana niya, na mailan niya sunida, miulog, ini katiyan sukuda yan. Na kagaya ko may katiyan, nasiungan niya ng utuwa, ay mana niya narida. Kagaya ko makuha niya, natubo bisaya, hey, aminin mo, aminin. Sina natigyan na nasambida pamikiran. Kati anak kuda akana, dan kabakin ha. Uy, kakumiaswi, kakiaswi na ka na, lumialaga pa na kaminukaw ka. Ino nga na, pamanabakin ang utak ko na kakabang adin hikat. Sinanti na nga pamanamag yung papamikiran. Natugo Umar ibn al-Khattab pagadiw. Kagi ako apinanak ng kaakad kuda na 2 kaurase pag-usadaan nun. Na kana abami pasad, imaudog surida akan, na bebatuanakan. Bebatuanakan tingin. Kenapa mi pasad? Aku syukur saja nga ako dah. Kaya pasal ni na 2 kaurasa. Na kana mamipi pasal ni maulugan ka arida na bebetuan na aku kuda ko. Ana mi mama saadin kota abisah mama. Na tina amin mu'minin inu akong kada suhur. Atali akong ka purutang ala kana dia kana na aya makna niyan. Naridakan na tina dia ko makiprikor sa ano na kiyama. Dalaman mo ta iso to sharik. Allahu akbar, Allahu akbar. Na dia aya makna niyan. Na isab man niya panutul mga orif ng Allah na so Umar ibn al-Khattab radiyallahu an. Ay ada niya panutul nasa 2 kato kerumay. Niya masasiran sa lupa. Erang kaya mamasa sa lupa. Na pinde diwiran. Kagi komando diwiran na niya kalau tiano nang kaya labi sa polo ka pontera pera. Agi sa korona pera. Niya kagi raw so babaya karoman niya na are mi kawasata. Tuwo mama amya masasalo po to atina no tap kawasa abang pera ka pira sa nga pera ka dia nga kilo pa masa taon na tingo ba bento ni mapipigil ka na tingo ta mamay kasya ka no kilo pa siya na tinakasyo na kaon adi ko gabaya o babi kasoy na tinano ka di gabaya na tingin ta kawasa na tinakasya ka no na tinabasay kasyo no na magawa ko na tingo maawa ka adi ka makabiuba ko makanala ka laman ang koto asyari. Inuit yang kau mamaan labi sa polo ka pontera pera. Tinagari ato na nga na pera na di na nakakaini. Tinada pera ka na dataranan. Na tinapira ka kaini ka supya masakra ka alupa na miya de 2 ka na miya kalota ka nun na tado di ka kaya buwa pasate na lupa na di padang kaya pontera pera ka kaya lipatan na kaon tigo kilupa ami pa sa padiyan na kiyanan kabasta bida na kasulupa na tama sa tagwi na padiyan. Na tinadi ka nagkuwer kaya buwa pasate na lupa. Anak mo tayo siya na kadagul. Na dia nga babaya karong hang matabi mo siya lupa na tina kaya suwara niya mama. Niya naman na pagwita. Na tina kukumata. Na miyang ilubas siya na sa kukuman. Na ayam niya to nila na kukuman na miya kapi-api ka kukuman mauntol. Tina kukuman kami nga. Na tina to nono. Na tina kataya. Miya masako siya lupa.
Nakana ba mi pasadi dia kay abula na labi sa pulo kasa ko na padiyan. Kay buwe bidin nakana lupa. Tigiya kay to mi pasa pasad te kay na sa tago yan na kaka. Na padu man nga na bulawan na mi ato naka. Tiga nga ako kumanan to ni ku kumakara kanida ku ra kanoron. Tiga nga dua katawa mi pasa humya masa ako nga benaki. Tiga nga ako kumana katidi ni ku na sa ni ku. Pamakasada ko to ako kumantabi. Tiga na to. Pakatanungin yung kadang-kadang man. Paman ang giro ka aske ko na benda tiga di dalam maniusan. Makabalas ako na kanubo. Tapi ito makasang ibu. Daw bakira no kuat talo kataw. Nakagi ako kana teman na Peter wadi ang kote amanan yan na kokoman. Tiga na iya kukuma kanu na sakari ami pesa salupa. Pagi seana kan saka. Anawataka. Tinad nga bugwataw. Sakali ami masa salupa nawataka tinad manguda. Tinapakatyo pian yung. Kapara langun sira no miya kausba. Nasirang ko ni pagam-paganya gawa sa sangot taingot. Adi yung kota piya katipiran ang mga watairan. Sa di yung kota amasa. Dalaman utang utas sadig. Amana, ay amana niyan. Na piya kay initiran Allah subhanahu wa ta'ala. Adi yung kota rarad, adi yung kota paratiran. Nasa katanong, antin ni pinakamalaas sa ligar kataniman to. Dadi na una-una na malaas sa ligar katanong na di kay agama Islam. Di nga akitin ng isang kay alima asambayang. Dia mana kay kapapatay na igira ana miyade ta amiyatay. Igira ad na miyade kita amiyatay na matang ko Allah ka ayat tadi kapaka pikir sembayang. Kato sa kanon naksikan mga pagarian, mga babayan. Na miya kalala awasyat kan sa ginawa kan igira ana miyade kana rororoy sa ambulans amiyatay. Ututrak ako na umumotor ako nandini kabala ka kanon nagtirga ko. Penda-penda ako. Na ini na kana dia kaya ambulans sa iblarga at tataguan sa bangay. Kakapakay man na ada na oras na sa kanil marururan ipambali nga kung mabukoy amanan ni nadarpakan. Pamanatay di kilak sa di nga na ambulans sa ada ni kataguru sa matay na pamanamiyatay na piya kalayo. Pamanatabi sa nga lokstano miyaw pato. Dia nga mabusyubutan na ubunan na miyatay. Na tiyagusan nga ambulans na piya kalayo. O pamakaan na sobra panukinta na sobra pan. Na dia kesibutan na inu mabupapakaga na adiang kaya ambulans igira anak tatagun na miyatay. Oh, kagi pada kala pengira ngagaanan kago makalapas hawa kato. Na manini puno ba ayat tatagun kung pamana ambulans na bara samayang kakala-kalalo. Lagi mo ta ka pengira ngagana tano ka makalapas hawa kato. Na bayap na katayo nga sa tatagun na makalapas hawa kato na bara samayang. Dito nga orahaman ko. Ay norong miyatago ka pimbatuan. Na pengiro ka pananggagana na kaya mana niya na makalabas sa wakato. Na di masibutan na di mo tanda na mabikero na di ka na nalang ka kaya kalayo. Ba ano ni kada kanin kaw na miyawiyag so tatagong ko ambulans. Apa makan din ni kapakanatapang kaw na miyawiyag na pamakanatapang tanuro. Pamanan din ni kada kanin kaw. Na miyaw to nga ibabata siya nga ambulans sa driver. Good. Kamakagana kaw. Matangolo sama sa driver di makatipu. Di kasibutan ha. Pamanagapag man nakakalamaan. Nagiramilya ka na ambulans sa ipambalingan kumukurisat. Dati ka na inna lillah wa inna ilahi raji'un. Inaukya na ba taman sa manusia? Kaya na ba taman sa di magintaw ko dunia na ayamaan na ni na transfer man ko ba? Piya kalak man na ambulans kapagunin niya muna aman na piya kalak. Baka di kalak siya ngunta kasasagam batiyan na mo ni apunguro. Ba na meling ha ambulans sa tatagwan sa bangay na ya tatagong ko ipugunin niya na tugtug. Habis siya ka sa parakin roll. Matang walaw di nga rapataw lo drivero. Kung ko namin rin ka ambulans ay tutugtugo na pachito-pachita. Matang walaw di makatutungin ito na ito mga di. Tatangwa siya bang ay kuha na music. Miya ka na awas siya tanga na nakaturo kang ka na ambulans. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Miya kaisa ko na alungan na so Hasanul Basri. Oy, na miya kasulod ko mga pamilya na mamumuti-muti aating-atingan. Nagkasasalakawan sa mga pamilya niyan. Tingko ko naman na taali, da'amuka lak, o syarabu lak, tingin ka naman na ubayang ka na nga panganang ka na ka amaanat din. Na diya ka pag inuman ka na amaanat din na matatangan na ubayang ka nga makakan. Ay ako mo inisimbago Hasan al-Basri,
Na tiya na sa panganang kanar kayo dan, na sa pangin naman ka na inuman niyo dan. Kadiyo kumupak ka na kadiyo ka na ng gataam, na diyo kumupak inum sa nga pangin naman ka kadiyo gataam, ka ano na miyatay, aki sudah na ka na di sakaratan mo, na stanga ni matu, na di kada sa pamikiran na panakamaala ka pusuan, sa miya na kalakakunin, sa kaya niya kang sangkota amiyatay, adi sakaratan mo. Na dito na awliya to mama, isa akada na yung na awliya na sa Hasan al-Basri, ataga Iraq. Igira kami sumbang na iba tadi sa para madalian sanggota ig na ayama na niya nadikigil api kadalam niya na ig nadikil aba na pakaswar katanong ng mga dato na sumbang kaya so kami saran daw mapita nakita mo sa sumbang nga ada po ko mo no kung di maganda ka sobra ka kami Hasan al-Basri kadi ko kakita mo na tapang yan na di gusto na di ako cari kami asara kami ni Rejo ako Nabiya pa siya marigan na may kanda po natatago ng kakapti ako ni Upo. Mother, katano so yakin. Kanya mo takabas siya karakano. Anak ito na kaiman to amas mala akala kayang kubaran dia. O dinakain walaw ta ada di sutuan yan amyad nun. Pero ang nagaray. Ganak kayo kanina kaya ya kadima piya kadikabe walaw ta ala. Pagkapakay pakanaraka ka. Nagkapakay baka hindi panginsulto ah. Nawan lagi pagkalak-laka. Ito niya, kalak-wala, matitimubuhay kayo kapatsakan. Kalak-wala. Natira ko nagari. Di naman alala na ananuno ko na. Gagawin na, namuto siya nga na, puro anuno ka. Ang mga duwindi. Tadi ko kanaga ko na matamala ka tiya badaka. Tinamiyaleng ang stuada mong tubo. At tinadagan niya nagkakamagu-istorya. Iyak ko nag-ibig istorya na, doon yan pa naman. Na ini kalak-laka ka. Dia kan sebut na ino pa napagala kani mga tono. Allahu akbar. Kay man tono anak ito na kay man to marano mapasam ni katunun-tuno. Ino man ini siya para mga ulama so kapamagarwa. O kaya kini siya pa ni ranon na diyon ko to so sabugi ko nga unang tanong nagmamagana siran sa panganakan na ayaw pupagana nila na di kailay. O ayaw pugana anak na pagkailay na piyan mo na interwato sa nga ba ka. Imbita lang nga. Ame kaya piyagan nga na di kailay. Apengiro nga mga tongay ataw na panika kano din. Kata so binaning nga bus, nakata so sudah binaning, nakata so binaning, nakata so sa binaning, nakata so kapino binaning. Dahil na bunga bus na din na miya, lino man nakabubes, sate manam, ya debaton. Na may kadin kelebatan na sa komyanon. Sa manot na sa arwak. Apengiro nga mga arwak nakangarud. Na debu miya debaton na sa komyanon, sa manot na sa arwak. Apa makabud matumana gumero ka mga arwak, nakata so kinyo na maanak na panika dun. Na miya mako man ang mga subra working di. At ang wala di ka lumakambo ko itay sa kayo di. Di mga ribatan na nakating. Ino nga di po ganang kaya pagkala live na live ka di kami akwa sa banas. Aya puno ba yung paganangan na ba ko ita hindi po siya kaya tidaw sa marawin na doon makakasya manukapya merito. Amatang walo di taman siya to lalo di mirakso. Andun ni kay batan ako lang. Taman siya to lang na miya alam di. Ano so to lang ada nga miya di grasya nga miya alam na. Iya kakwa kasabada. Hindi pagana ka. Ora kana ba yung pagana ka na langon na di kaila di ka di tutulong mamati. Baka nagyataw siya na inako pupungadi ako sa matambay. Oan. Kanang kalasmit ka na ngaran na si Rahim at tagawato. Agi ko pungadi kami. Tigirakan na din kaya nasmitakan. Sama no to na rabi ada di kami sama no to. Walu agradumi. Tinamatan na kitigan wallah ka anak ya mga luksakan. Na mapasan siya ni kapalamilamin. Na din tingin ni kapitan na pakapitan siya ni Nagusyama. Na mautulungan na ibaba masulamin. Na magagawin man na ibaba kapakakan. Na mas tatayo nila ng utalamin nila na bisa ka nawatayran. Na tingnan tadi mapipikir ka na tinamatan nga tuwar na kan. Na tingnan ino nga datwara. Na tingnan dia kung gatwara ka sa kanig gatwara ni Nagusyama. Apakawana ko rakon. Natiya na natiya ka nang planuan, natiya na di ka ni planuan. Nawakan na kitiya nakaplanuan. Ayaw makamita na kami man. Kaya ka siya tiya na kinawakan na kibuba na lokagawi. Ayat tiya buwak na tutulong siya na usyama. Aguni man na sa mga lokstano na madakali namin. Sobra sa mga wala inseksyo mga wala. Ayaw buwa daw na dangamay da ba manunong bilang. Aba pira amin tao pa. Ito daw. Kasi man na namin nga suswasangin siya nga amin tao po kan sabab sa diyon ko tuwan niran abuda ay no siya na pingiro amin tao po kan naman ako tatunin ang aupaw hindi ko meron amin tao po nakalaro ribat ang kot
Natarangan na di mangito na piyang balaniran. Akayo pan. Nakagya ko kambalan na piyang karapailan pan. Na itiyo to kira man ako kwarto iran. Napakasisala nilang pan. Babab nilang pan na alamri. Napakaguguro ko nilang pan na roho. Napakalalakas nilang pan. Kato nila man na naribatan na tuniran. Ano ni kailangan na Santa Maria Elementary High School. Kalakala roho, ribatan. Matanak yan. Naman na nan, mga oripon walang ta'ala. Napakaganda sa tutol. Kagyan ko, no kagaya, tiyabo niya, tuturong siya na yan. Kagyan tingin turong siya na ko siya mo, nakitingin baba sa lamin. Likan na kan, dibuwa kaya may liang natanong. Tigyan na mapulangan dun. Ay tingnan niya, tabo na schedule ka na, paudwa ko. Naro ko din ito. Namanya nga babaturong nang yang nagising nga may ito mineral tigil. Kami at abutin, kami hapon ko. Kagi ako makaudwa na ka na, kalikaban na ka na, sadang ako mangko sa sadang anong ninagsama. Namadong tiga mimo. Kaba na may nga anaji sa perfume. Kagi ako mapita pa kapita ni naman sa abiyubog. Nga po baberong. Kaya taluan niya tiga siya man, susorong na siya na. Tinopuli na nga ito sa kanina ako doon, na patay ako iran doon. May kagiraw tiga siya na, Amiran! Apkarangitan siya na, Amiran! Tinanong ka na. Kebungan yang kewangan. Sabi din na miya sabar nga koron. Miya katawa-tawa niya tayo. Tingma buwang ko to ama yan na. Kagiya buwa ka na ng kagdam kagiya ko subo. Na di ka na kataon. Hindi na matatago. Tingin ang utabog mama. Pangarang-arang na ako na. Na pagiraw tingin siya ama dadaro asway karangyan. Kagiya tingin umapantagin na nga alamin. Naroon niya minikarang at iya kayo miya tayo. Pasang umiiwat era. Tinya giraw siya inailan! Tinanukanan! At tinasang kigar sa sambirta. Alamin. Umakagiraw siya na, baka puta nga kaya suwara nga! Bila tutulong mamatang na tiyo kamalawin ka! Na tinabaka di pala tayo na ilaita ka nung kapkabaw! At tinababa na ka muna kay ilaita! Inibabatigin niya ma. Nakatagod na kong tiya kayo. Tinapuna ko kato ko yun na miyatay ako, miyakawa ko. O tiyan lakay na busya manahi daw. Mababaturo na nga anajis na natay. Miya katip tanga sira na kermay tinamiyatay tanong. Kaya buwa miya terina na kermay na tinamanga tong ay ataw. Tunang yaw-lawla niyo. Pakapitaan na miskano. Napakauto na miskano. Napakagabi na miskano. Ay imbalasyor kami na di kado di mamangodo. Kami kadataran na miya kang bubungatan. Diuto ni kaya saba pa na kaya pakaganagram namin. Tinabo niya na dital namin nga pakakwata sa rekorta. Kami ang mga tuwa-tuwa pa ni Najis. Diuto tingin ni kaya saba pa na kaya ganakilan siyang utaka namin. Kaguan ni man na pumaling kumadakal sa paririmal, na pumaling kumadakal sa pamamantang, na pumaling kumadakal sa emanan yan, na pangangataw, na adang pa naman ito apkalamu naman ito ginakawan, adi ang kakapkabalo siya nga kapangataw. Nandata-datar na sa kukuman, kata nga abugado siya ng Islam. Basta man na ayaw mapasada ka na Sharia, na atorni ka sa Islam. Kaya abugado siya ng Islam. Uway, na ayaw maanan yan, na lango-lango na nakapanako to. Lain asrakta, la yahbatan na amaluk. Uy, panakutong aswadaw ta'ala sa may tubo, nag-antirin sa may tumana amalaka. Ay, apoy na nga nakaso siya pariliman. Man ata'arafa, fa'asaddaka mimma yakul, falam yuqbil amaluhu 40 yawma. Saan tubo namin sa tao, asumong ko parilimar, na makiprimaron, na paratian na kasudin na ni primaron, sudin na ni tirun, na datubo na niya tiriman na amalaka, kusud 40 gabi. La ilaha illallah. Aswagi so paririman, rebet ka din ng tirun ni marata ako rin siya ka. At tinapun tirun na ka na marata ako rin siya ka, na di ko pa kakuha. Dahil tirun na ka na timing na niya kakuha ko. Pagkailan ako ba, ito ko rin siya ka na, umaros. Oto so, lalano nagrayo traka ka. Oto so sa pulungan niya nawalay nga, oto so mga tinda nga, koto. Mo memeso ka na, meron ba ada sa 3,000 nga, doon ko ba sa kopsa. Aba niyang tiro, baba, ito ni ko rin siya, oto so batuan na kao. Matawan. Ano yun nga, di ba, pakata so green daw. Kumampator ka nga, matay. Mga tepo. At nga, din tiro no pare ni Maro, ba marata kay ko rin siya. Nasyar kanan, kapan ako to. Api adiyang kanan na kapangakasi apatagong sa mata na mauulog pa na sa marata akapan ako to. Pamana, panggiro ka, alungang ka, pero na ako kira nga, naulang ako ulan. Nabitong ako bitoon.
Dakiyaw na na nakakasiyutaw ng utas sarig. Nauna na nakakasiyutaw. Na di nga naparatian yang wala. Dahil nauna na nakakasinian. Na di kanan akapian ka iparangay. Basta mapia kay parangay na di na nimiya kanan nakakasi. Adi wag ipunatiya sa kanang mga kakasi. Apo na gunya kiray. Ana ginawa na miya masa sa amanan niya napapabot sila 50. Adi maudi man ang swalok siya. Ina ba patoni ka puso natin nakakasianan. Bebe din na punta na kanak. Ay kapkiler ko bebe na miya atay-tay. Natinanap tigo. Atin sa kinay. Tinapim na alungang naulang ako na nabitong ako bito. Yan ang bumbaya di 50 na miya rin sulok siya. Nayami at taguna pa rin. Ang lano del Sur, ina ko namati si May Kadiyong, pakasurgan wala utadas kanya ni gobernador. Nami pa rin na mga majority niya mga titi na mga tagawao. Nami ubiro siya kito kati ako na alungang. Pag-experiment niyan. Noon niya nakikarata sa isang. Umay leo bobe, tiyan, Pway! Amo! Kele niya na amo. Ino dia ko siya paratia. Naman ito, naman na kaya na di mapiatabiyata. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dakya unaan yan ang mapiakakasyotaw na diyan ka na naparatiyan ako Allah. Wa innaka na ala khuluqin azim. Mata'na tuwala ya Muhammad. Aso parangin ka na daunaan yan ang yakapi-api aparangin. Balik kada ka na tabi, kada ko namatay sumama na lang namatay subay. Namada ka na di makatyopi, miya katay-tay subay. Na sumama, na sunduan lang tali, mataw. Ino ito makatyopi? Nakipakaya miya ko o bamama apo siya ubabay, kasabaw sa mainlab sang kotakapian ng iparangay. La ilaha illallah. So di na ni isa ay maana niyan. Nabitar kataro di Panginoon wallahu ta'ala, adiyang ka kinisari ginakatan wallah, adiyang ka agaman niya na agam Islam. Ulan niya mga ripan wallahu ta'ala. Buwani amatay sa Ibrahim. Ay maana niya na Khalilullah. Bulay ka wallah. So Ibrahim na inisyan wallah. Tingnan ya Ibrahim. Ya Khalili. Kaifa wajadta ala al-maut. Tugoy wallahu ta'ala Ibrahim. Kagi ako matay inisyan wallah. Antoni kaya gedamang kako kapatay. Kagi ako kuwang kumalakan mo sa niyawa. Natigyan na وجدت على نفسي كسفور في جوف رطب ثم جنوب أيتين أكيا قد ما خلقوا قابتي كاجيكو قوانا كمان لكان مسنيوا تقول إبراهيم نادا ترو ساتي منا أونga أبروتا ساسوركن سوركنا تنكن na kagiya ayo maana niya nada taro surok na kanakan na ini katan na inalusod sang kaya tianakan na thumma junub na gini tomakaw gimi tomakaw na diyo ko takya gimi tomakaw. Uy, atan na ka na ayaman na unga sapadan na dito ikiya ginamakan ko kapatay. Alaman na to ka Ibrahim, Khalilullah, miya kada ka ni sipa so Ibrahim, ini kaswatun wallahu ta'ala. Paganya sifatun Nabiullah Ibrahim, na dideng kuman o di makakuha sa may pagatwang yan. Api na panawata, na iruruyo din na ayamanan niya na di na nimi pagatwang adi mutawata. La ilaha illallah. Inakuguni na pagkatusan na na sa mga lokstano, sa mga watatano na di mamagatuang guni na pagkatusan na no kung mga ito kami dapan buwatan si Samad na uubay kami ang utwa si Muhammad, yung utwa si Mamanian, pakakar kami na mamagatuwa ito kami na pupuman ng kami niyan. Pagkatusan na niya, guni na sa mga wata na di mamagatuang na pagkatusan na kami na suka karumay na piyapan ng bawatan sa dua kataw na di pa mamagatuang. Naburo ni gira abagong kasya nakadisyung ita. Mataw na miyada. Kaya ma bumia ka babaw mura di kaya dunia. So ito na kasya karaman natin na di nga siya sumita kaya na bata kaya sa sobraan na kawan. Na di nga kataw na ayaw nga raw na panggakotan sa puso. Papakay sa isa na di ang kota apuso. O to ha? Nalaman mabuka. Dataro kaya dan siya kabarakat apesok kakan na manisa na mga watan na sa timan nila pa sa timan nila diya. Na gumiro suwata apakasada ko na sobra sa aswang mga upang nanawdo nga. Detaro niya de suka barakata. Kailangan mabuka nagito na kay manto tabi magareri na mismo magareri na di mamagupa ka saulo. Di susunto ka. Sabab sa diyong kota miyada, adiyong kota isa kasabapan, akapag kay sa o mga puso. Na di taro di panaguntamanan. O ay, ayaw mana niyan na kana aba marata so sabagi at tindigo mga lokstanuguan ni. Kaadin na agkato na tindigiran na ayat tindigiran na mapiyamabu ang makapapasod ko agamat tanong agam Islam. La ilaha illallah mang'urifun wallah. Nah. Ikadua asifatu Nabiullah Ibrahim. Ikadua asifat yan. Oyo. Nada akan nagiyan aingaran wallah.
basta aman nagyan so ingaran no Allah na ipakapia-pia din aginawan yan akap ka na ganyan ito na tanong ha ay maana niyan napapakapia ginam yan kaysa kung naalungan tugol daw ta'ala hey mga malekatakan igdaayo ko nabiya ka na Ibrahim abulay ka kan inadanonon na tinabaniyo pagilaya Jibril mga tepungin so ay maana niyan na nabiya ka na Ibrahim anak kamaylay adiro kapag kanaganyan kung arana ka na ipapakapia-pia ang aran yan natugo Jibril na kada na kambali akong kaayama na niya na manusia bili wala manusia misali sa loks misali sa ayama na niya na loks ang babangala sa miya beri-berit mautulo 4 na pembatian niya ng koto atawan tanawaya Subhun Qudusun Rabbuna wa Rabbul Malaikatu Ar-Ruh pagi ako manago Ibrahim tapi mabanugin adaw na miya nagin na loks tingin na pa badi besar mitirul na tingin na uway na tinanong nga ni bubaruman ni Romy Petero asalaman nagakan na ibagya karaka adiyan ka asa bagya ayama ka na mga kambingan o niya no terwa o niya naman baruman ni namiyo tengman sa Ibrahim sa kapag kababayan akap kanigan sa utaingaran wallah agyan man ako mga tanong na tuwi Ibrahim mga bapa terwa nga na kabaruman kanina yan mo bagi ayama ka na ibagya karaka Petero yaman miyaw tengman tama sa ikatalo na ini bagay na din na miya nang ayam yan na tinalangon ni man to ayamakan na miya ko nga na pero maning karakan pero pamaki pamimisya na kurakad na kiba pakulay agya ko pero niya man ang tasubbuhun Qudusun Rabbuna wa Rabbul Malaikatu Ruh na tuwi Ibrahim ay iman to na bisaya kong kaden nakagya ko na tuwi Jibril ay iman to na di karaka pagmaan nasakan sumali kata Jibril na kaya umano mananakan kenapa kan ipabalata sa tuanakan na kaya masama-saka nakan adiyan kaya akap kababingan sa ngaran wallah ay takistano rin naman ito nga sa bagay marano tabi humero so tawa takulay pagilubangan ng FM ang na ide-ide na panuit na mabunga matayan na upunay namin ni kawano na kapangadi nabadinan kaya so kalanga nabadinan hindi kali paging mabanugun namiyan witapman nayak man namiyan suwita na wasyat tunabananan Kenapa di dekat dipakai bebanung na wasyat na manoy tapman na punya maswete na music ayo de na paparonnya na tinadinan yang apa ulangan na dinan ni isa ayamanan yan na kepakai apa keribasan sa manusia mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala ini sama Allah ta'ala sumusaw anta no mitag sa sakala talmud tina kaifa wajadta ala al-maut ya Musa itu wallahi Musa antuni kia gedamang kako kapatay kagyo ko ang kaumalakan mo siya niyawa natina kaya gedamang ko kapatay na kasaatin hayat na datar ko no sati man na kambing nga uyawiyag aliyuni tansah kubal uway na dito ni kia gedamang ko kapatay kagyo ko ang kaumalakan mo siya niyawa talaman na mga uripon wallah na di ipagawida akal tano mga pagariko mga babayakan kailangan nakataguan tanong sa kanak sa diyan kay akapatay basta adi tanong preparaduan na diyan kay akapatay doktor urumi tarus ka alaikussalam ate nga doktor tanong miya kamao aya maana niyan mga ripon Allah ta'ala siya guru bubad na kauran na diyan ko ta khabasa kana aya maana niyan na di imala di tanong di preparaduan ng kay akapatay oy kenapa dia kaya makna niyan na ayat na awida kalau sabagi awida kalian na dina di preparaduan suwatai na tina api amate ako na ana mini bagakakan kuwatakan oy na dia manang kaya makna niya na wataka na ayawida kalian na summa pemawatan na ayat mana awida kalian na preparaduan yan so mga watayan sa ayat makna na api amate ako na ayat mana na anak keganatan ang kiran na miyada sumana preparaduan tanu oy kadaunaan niya naman preparaduan kadiyan ka ano nga na mauri kasama na di kota kabasakalakan adi ka dunia na miyumpung sa mga ulama sa mag-anda ay maana niyan nakakatama ni adi ka dunia so maga to sagut 30 agwalo atos ko bangkit dunia ang matatawag sa ngutan ni hayatul alam na langon ng mga tataling umay mato ay budol mga taling umay nasa sapulo kata nga mga guru ka ng mga alim sa sapulo adon makauma oy kagisi ko masa o Umar ibn al-Khattab radiyallahu an na miyakang ginawa iso aso agus bedung na so arimaw agus sagadeng na miyakang ginaway kadima gunuta siran sa diyang kota masa o Umar ibn al-Khattab
Oway, na ayaw mo naman kang ginawa isang utamasa na sorya agus subdung. Na andan ni kapag ang ginaway o oriya agus subdung ang mga kapaguluta na dito ni kapag mo Nabiullah Isa asay sa kapag mo Nabiullah Isa na dito ni kagaan na kagabang ito dunia mga urip no Allah. Isa ang mga dataling mo naman to kadi pagi masad na no. Datu Nabi ame kampag ataling mo masyubang kita dunia na pagkama mga matangan. Aso mga tao na mbabalay siran sa mga makapuro-puro. Tu mga sabay Rasulullah tangan anak mo balay sa mga puro-puro na tugon na biya kon al-arabu so mga Arab so mga Arab na naman na kami ang alabi siya gibura-bura kaya tirono nabi na miya nga totoman na ilang man na Saudi Arabia di din naman to ayang maana ni na Masjidil Haram sa Makkah na Anthony Maka o Oberon dia ayang maana ni na bindaw da dua teman dia abraj dia akala katawir alami bagatos handana na ilang man na kami ang makapuro mga walay. Di ko takabasa ka nakalabay ni siya para sa kambali sa mapuro. Oto, ayaw sto, di mapia, na baka mimbalay, na di nga babalingan. Kabasta ang balik ka sa di ka babalingan, na ayang balingon, na so ka na abang adatar. Kapag balingan ng mga jin, kapag balingan ng mga ifrit. Katara di mo tamya ka siya, nasingon ako niyan. Tigara ka na imo, tigara na ino. Natina, ino kung nga di pagunot isang utawa dengan siya hiligan. Api amasakan. Natigara na ino kung sila pagunot eh. Bab kenduri tina kaya kendurian natiga kana ino to natina banyak anakan nama anak na dataru di makat tetangga baso pai tauro kami akan bisa daku na di babalengan akakalosan natiga kana ino to di makat tetangga ba natina datar pun anak kedugangan na di tetaru natiga na sama to na setan natina bene natina sakani mugi takau mate po matang wala kasakani mugi tano na pagilin tanong wala na ini kabdi yang jaga itu na meron takoruna bapia kedung na datar no aarim na korudin. Asam ni paka ona ni tina mama hunakan tina di mama dari paka ona nga matang kiswa swa hora kapan nai na pile jano la kami tena saya terus na pesa tataban ako jamay talon na laman itu aya makna ni kana ba ini sa para so kambali sa mala asara babalingan ka lamananan nakate si sa Dubai ko digato nga mga guru ano ba sila na may kasong si sa Dubai na ad na kelas isan a hotel kelas siya hotel biya kabala-bala nga kana ba nabatan to mapuro oy na ayaw maana niya na makaisakaw na makaiga kaad na aquarium yan na ad na mga pusibuto niyan o mani kailangan na ka na sana pagpagada ka nga na diyan ko ta kapaman nakapag-interview sa ko takir ko o ay na pumaling ko malayaraga makaisakaw makaigagagawi isa mo kagagawi makaiga ko na ganito nga kano ko pinakatano sa Pilipinas makaisakaw makaigagagawi na ayat timbang yan ko pinakatano sa Pilipinas makaisakaw makaiga na kukuma 500,000 pesos siya. Na ibu ka tao na ka nagpakagagaw ng mga data gumakakawasa. Nasa ulan na tinakawan niya kami ang lakalakakurong. Ay ibu ka tao na ka nagpakagagaw na si Manny Pacquiao kung di kong taliman niya nagpaginakam. O man makasunto ko na milyon. Na di nga lima nga, awidakal, sa panip ka din. Makasama ka sunto na mura ka. Ika duwarid, bika talo na pimputuwa nga. Katalaman na, pwede sakari na kapapakaran niyang kaabang kita dunia. Ato ni bulu kaya! Akhirnya karena dia ngabang kita dunia ayah kiamala abulung yan na fatazawadu pa inna khaira zadi taqwa perlu tu kanu tu nabi ayah miya kapi-api anu tu nasokalak wallahu ta'ala na di tanu di perlu tu na alungan na mauri kana abaya di tanu di peribadu ng dunia ka ayah mala peribadu duwan tanu na di alungan ng kiama mga uri panu Allah subhanahu wa ta'ala na syaba pro pati nga mga guru na mga aling o ay miya mga umarsiran na ikadua pun nang belingan namin na korupsiyo niyan alas nibi na miya beterwang otwa aladiran ay man to akin ada tiga sa tawi man to ada tiga sa mama kami kaysa na magugit kami ro na pamulan no takatido na pangiraw nga pada miya kapag mo git kami ada mali makamenutos na kilabaniw tugo sunod wa pitero na digapakay tiga kito pa ko kita kami nga abi digapakay amara ni gabi tingo to sunod wa pitero na digapakay tina nasa jamiaswa lagi ko may ibu nga pada kana may puro si mudut tembak yan na may kagira bagi ngami may nakakabu ay matang ito hindi ka naksanga mahulola sang utapaganay Allahu akbar ay makna niya na mga pwede sa mga eksamin na katanin ni wallah kasuman so alangan na kanon naman siya na may katinu o disipra kay makatinu siya bagay maranaw na dakataw na nakapagatan din pagi man siya na panggiraw ay kakalimutan wallah kakalimutan wallahu ta'ala ka ay makna niya na apya di tipon na di tanugaswa sa maray kami papurotano
Api ditanog kasugat ka, may poporotano. Api maninong na ditanog kasugat ka, may poporotano. Api mura sa mabagan na ditanog kasugat ka, may poporotano. Ini mga pinapor. Matro. Dengan pikiran apa pagkagagawan daw taan. Ipapaarakan yan. Sa mga uripan Allah, balas ang kadwa Allah sa malaabanas. Udah buat yang keaskan wa mga balaya ami, si Kadi Samad, yung uta si Haji Samsida, na kiyunta ka ko ng uta mga pagalitan sa Tambaran. Na tiga na April honyo kagi ang uta mga balaya ami, na miyapan tag na may awaya ka ng uta miya ka mga kami, tiga ka na marata tiga no ba songan na kuwera na dako sa wala abo ko miya lagwi at is kata di maguja sa ngasarig na sa tabudi ka sarigan ko to so aya makna niya mga uripan Allah din imala aya makna niya na tumatano sa ginawa tano pakalalaan tano sa mga amal tano batalon na aya makna niya ng giginawai pakalaan tano sa parati tano ko Allah nagupakalaan tano sa simba tano ko Allah pagni ko Allah tala di nga luksano na pakasor-sorga anu Allah balin wallah ngota ko banin nasir mi surga kami api-api akon ko kasosina di tadi ay makna niya na mamang ni siya pupung nito sa makasurga ay panubo kong pupagabati sa suratul Ikhlas kagi ako matay sa Muawiyah bin Muawiyah al-Laiti na ay api-akatibur wallahu ta'ala na magato sa 50,000 mga malaikat wallah na tugon na biya Jibril pumilingan yan dikadakan na tinasugo kami wallah ilay niwa si sa tafsir Ibn Kathir sa diyong ko tayo tafsir sa suratul Ikhlas siya kanya Muawiyah bin Muawiyah kagi ako matay na piyaki tiburun wallah naway na magato sa 50,000 mga malaikat kadua kasap naman isa kasapon na 70,000 amanan niya na malaikat na tuwo rasulullah ito pagitibur kan wallah pagisamingan kan wallah na tina ini kaswatun wallah kay Muawiyah bin Muawiyah apia pelalakaw apia miiga apia sumasandang na lalo niya pembetian sa suratul Ikhlas qul huwallahu ahad kasunatan ng mga salafus salihin udah galaba ka na umada ka sa truck na umada ka sa barko na umada ka sa plane na udah galaba ka na mbeti ka sa Quran oy odi na pupanasbik ka aya di kapaga baka pupanasbik na baka di menti sa telebisyon na babatan ka mabuha pa sabe dapat din yan Umante beli ko Marte na maning maka bum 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 na tinggal buat lawak ba na tung ba nga do ba kada bu pa kay ni kadi bu tere man wallah kadi ka makan net pia pia balas sang